Muli, andito na naman si Visayan Daisy. Mag-update tayo guys, kahit malalim pa rin ang baha dun guys sa Pontevedra guys, pero gumawa pa rin ng paraan guys ang simbahan namin ng kapag-prosesyon. Wala nga naman kapag-pipigil, gawa na yearly na yan nagpo-prosesyon, diba, tuwing Biyernes Santo. Ngayon gumawa sila guys ng paraan, doon sila dumaan sa Malagit guys. May ano naman kasi, may parte naman kasi doon sa Pontevedra na walang baha, mga matataas na parte. Doon yung guys nila, nagsimula sila ngayon doon guys ng ano, doon ang meeting place nila, doon sila magsisimula papunta doon sa simbahan namin. Kasi doon sa simbahan namin wala namang baha kasi mataas yun na parte. Kaya guys, ito tingnan nyo guys para makita nyo rin uli, manilip uli tayo guys sa kanilang procession guys. Pero malalim pa rin ang tubig sa amin guys, kaso lang talagang gumawa sila ng paraan guys. Tingnan natin. Kung yun sila tumong. Hindi ka pati. Hindi ka mawadot lang. Wala ka na rin yung patawad ko. Okay, ready tayo. Adam buat tahu na na ikaw dapat maghanap o bagay sa kabunsi sa pagsapat sa natin kamanuhan. Paspas na gabon na yun. Tinutok talaga sa atin. Tinutok talaga.
Now na natiyawa. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Almighty God, forgive us our sins, save us from harm, and we also shall demonstrate evil. The third is the descent of the Holy Spirit. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy Sino? Sino? Okay pa naman. Hail Mary, full of grace, blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. Hail Mary, full of grace, blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. Diba guys, nakita nyo guys kung paano ang ginawa nila guys sa isang kalsada. Ano lang yan, yung bali nagpapunta pag ano, umikot sila, kaya nakita mo dyan yung mga yung papunta pa lang doon yung tao, tapos yung iba pabalik na, kasi yun lang ang inikutan lang nila guys, yung mga walang baha. Kasi may lugar talaga dun sa amin na mga mataas ba dun sa sementeryo, dun sa simbahan, mga mataas yun, hindi yun inaabot ng baha.
Kaya doon ikot sila doon ng ikot na parang nag-alulong ba sila doon hanggang sa umabot uli sa simbahan. Parang pinislay nila yung simbahan. Kaya ayun, di ba, nakita nyo guys, kasi walang makakapigil guys sa mga sa procession. Ang procession 1 year once a year lang yan, pero ang baha sa isang taon sa amin ilang beses kami binabaha, kaya parang ano lang yan, kumbaga ito lang kasi pinakamatindi ngayon kasi napakalalim nito ngayon, pero tagnan mo natuloy pa rin ang procession. Walang nagawa, walang mapigil. Ngayon guys, ang hintayin na lang natin guys bukas, kasi o di ba mainit na ngayon, bukas ngayon na ano na yung abangan natin bukas yung pag ano ngayon, pag hubas, ano ba sa Tagalog yung hubas, yung pag ano ba ng tubig ba, pag tuyo ba, yun ang ano natin, kasi ang putik na yan guys, ako yung mga nasira nilang mga pinsala nilang mga gamit guys, yun ang abangan natin guys. Kaya muli, ito si Visayan Daisy, lagi kayo guys ano guys, sige maritis lang tayo guys. At nagpapasalamat din ako dyan kay Made in China, tsaka kay Hanake, ang aking taga-video sa Bisaya. Salamat sa iyo, kasi kahit nandito ako sa Hong Kong, kumbaga updated pa rin ako gawa sa inyo. Kaya salamat sa inyo. Muli, ito si Visayan Daisy na nagsasabi sa inyo, bahabo!